Good morning mga friend. Alam niyo kung nasaan ako? At town, ano daw, ito yung town ng Elf. Aywan ko, basta sabi Elf Town. Ayan ang ano lugar mga kaibigan. We're out of nowhere. Pero it's very peaceful. And ayan na yung bahay na pinag-istihan namin kagabi. And then, nandito ako sa bukid. Hey! No. RJ! Hinabol ako ng aso. RJ! The dog! Come on, help me. Ayan yung aso. Hinabol ako. Help! I can't move. I think he's just being friend, but I got scared. Oh my gosh, natakot ako doon. Pero anyway, ito yung pinag-istihan namin mga kaibigan. This is the scene. Oh my God, I got so scared. I thought that he's gonna come after me and gonna bite me. I was so scared. I thought that he's coming and he's gonna come and get me. He's gonna come and bite me. I just don't know. So, ito mga kaibigan, oh, ang ganda. Look at the mountain view. Had the snow. Yan. Diba? Ganda. Whew. Itong langaw. Pumunta pa sa bunganga ko. Ayan mga kaibigan, oh. Mga yan, yung mga nakabalot na yan na puti. Hay, yan, mga yan eh. Hay. Yung mga pinapakain nila sa mga animals. Yan, oh, binalot nila sa ano, sa plastic. Ang dami, oh. Yan. Ang mountain. So this is the view. Oh my God, I'm so scared with that dog. But I think he's just being friendly. He just wanna come and say hi to me. You know. Ay.